Biclanon TV, shoutout. Naka-play yan? Shout out ko. Namimiss si tatay niya. Oo, nakikita sa iyo. Kahit mabaho ka. Yes! Don't forget to subscribe, then click the notification bell all para di po kayo mahuli sa aming mga vlogs. Yo, I think about. Po, magandang araw po sa inyo at sa mga team Pahaway. Nandito po tayo ngayon, umalis po yung si Kuya Noli, si Kuya Vince at si Strikers. So, po na iwan dito. So, kailangan ko pong linisin muna to at yung sa loob. So, bago kami umalis, guys, kailangan kong linisin muna to. So, bago kami punta sa pabahay ni Kanoli, at doon po tayo magkita-kita mamaya. So, hopefully supportahan nyo po si Kuya Noli doon sa babae ni Karika at para matapos na po yun. Ayan po yung mga kailangan kong linisin ngayon bago umalis. Dito po tayo. Ayan po. At iayusin ko to bago umalis para presko naman pagbalik nila dito. So, bumili muna sila kay Kuya Noli ng makain ngayong pananghalian at ibang gagamitin doon sa site, doon sa bahay. So, ayan po ang kaganapan at i-prepare ko na rin po yung mga dadalhin, yung mga wire na extension, yung bigas, yung tubig, at yung mga plato na dadalhin doon. So, i-prepare ko na habang sila yung namamalingki. Yan po ang higa ni Kuya Noli. Dito po siya nahihiga. Kung titignan nyo, nagsapil lang po siya ng kumot. Tapos may kumot siya. So dito siya nahiga sa gabi. Minsan nag-iidit dyan, nakakatulog na rin. So yan po guys. At dito rin nakatulog si James, Strikers, saka dito si Vince. Yan po. At dito naman po yung labas nila. So, kumain na. So, kailangan kong linisin dito, hugasan kasi yung kaldero at mga plato dadalhin itong mga kaldero na to kaya malinis bago dalhin dun sa babae Kirika. So bago iwanan dito, so malinis para pagdating mamayang hapon, so malinis na, so wala nang ito po, nalinis na po natin yung papaligid. Ayan. So, yung po malinis na. Bago kami alis, ito yung dadalhin. Ito po yung loob.
Yan po. Maliwalas po ngayon. Nalinis na natin yan. So, ito po ang CR ng Team Bahaway. Yan po. So, gusto ko nakikita ko kasi ito, madugi siya. So, gusto kong linis yung tabo. So, lalagyan ko siya ng tubig. Ayan guys, tingnan natin kung mapalinis po natin ito, mapakalinis. See? Yan dumi kasi. Po guys, malinis na. Yun. So, masarap gamitin po pag malinis. Ayan po, Team Pahaway. Sobrang dumi po nitong istakan niya ng tubig. So, para sa CR po yan. So, gusto ko po siyang linisin para pag mag-CR po sila malinis. Mas magandang yung cool of the nature. So, yung ambience po ay nakaka-relax. Yan po guys, yung CR dito, madumi. So, gagawin ko habang wala pa sila Kuya Noli at Vincent. So, lilinisin ko muna to para malinis. Ayan po. Yan po guys, malinis na po siya. Ay, walang maglinis. Ito na ang Soundrox. Gagamitin ko. Okay. Malupit, naglinis. Lupit na. Uy, ikaw. Tay, mas mahal sumsri ka. Ato nga. Maasim ko. Alam lang hindi maligo yan. Mukha mo. Pero in love ka. No. Kahit ganito lang yung mukha. Umamin ka talaga. Ano yun namin? Umamin siya. Umamin siya. Sabi niya. Yun yung gusto ko kuya din. Yung pag Mukha mo nakakain. At least swerte ka kasi pag nakita mo ako naiinis ka, ibig sabihin nagiging masaya ka pag nakita mo ako. Nainis nga. Doraemon eh. Oh, parang Doraemon. Bupida. Doraemon! Kawawa si kuya eh. Pero sabi niya, Ano? kayang Robins, nakasawa ko si Maga. Ay, nag-react ka siya na. Baka kasi sisiyan mo ka na nagkasawa ka sa agad. Hindi mo kasi ako nahintay. Hindi ko mapupunta ako dito sa Kamsur eh. Dapat pala may contact na. Dapat kasi Dapat pala. Anong ilang taon ka na ba?
13. 13? Nag-look. Ngayon, 12 na lang ako. Kasi kung inantay kita, magsisisi ka lang din naman. Talaga? Oo. Talaga. Bakit? Wala. Pag wala, nakakainis. Nainis daw, pero masaya. Nainis daw, pero masaya. Ay, nako. At least sa akin ka nagiging masaya. Hindi sa kanila. Ano? Wag na. Hindi na nagpapasaya. Yung nagpapasaya nga. Si Kuya Vince daw. Assuming ka eh. Assuming ka naman kung ikaw yun. Huwag kang kumontra kang. Mahulog ka dyan sa upuan, sigurado. Dalawa ko huhulog mo yan. Amo talaga. Oy, shout out kay Joey. Biklanong TV, shout out. Naka-play yan? Shout out po. Gati ko. Kusa po silang lumapit sa akin, hindi ako lumalapit sa kanila. Iba talaga kayo pag Kasi nga, andito yung upuan. Oy. Kasi nga po, andito yung Iba kasi upuan, yung, iba yung cute kisa sa gwapo. Kasi yung cute, pinanggigigilan, pinang-iinisan. Lalo na yung mga buntis, mga cute yung pinaglilihiyan eh. Ang problema nga, kung Dapat guys, wag mo magmana sa iyo. swerte nila kung magmana. Nakita mo naman yung lahi ko. Perfect. Oh. Perfect match. Ikaw yung nawawala naming kapatid. Oh. Hindi ko nga matatanggap na magkapatid tayo. Alam mo kung bakit? Naiinis din ako sa'yo. Matatanggap niya. Lalo Pag ako, naging lolo mo na yan. sa'yo. Ha? Pero naging pero pag nakita mo ko na naging masaya ka. Yay. Hindi niya maamin sarili niya kasi totoo. Eh. Pag Alam mo ka sa totoo lang, mahirap dayain yung Hindi, yung kuya, hindi. totoong nararamdaman. Shut up. Huwag kang maingay. Mahulog ka talaga dyan, sigurado. Sinasabi ko sa'yo. Mayroon pa dayain sa nararamdaman. Oo, mahirap talaga. Mahirap talaga. Yung pinagluloko mo yung sarili mo, mahirap yun. Yung kakain kang di ka mag-uulam pero gusto mo ng ulam. Mahirap yun. May ulam naman, tapos diet ka pa. Nagagalit yan si Rika kasi nga, namimiss niya si tatay niya. Hmm? Oo, nakikita sa'yo. Sa'yo pala nakikita eh. Ang birang buhay. Totoo? Totoo? Namiss mo tatay mo? O sige nga, ihag mo nga ako. Sakal ah. Sakal. Ibang pagmamahal naman yan. Tatay pala. Ibang pagmamahal, sakal. Sakal. Ay, good vibes lang po tayo. Tatay. Hindi, ganyan lang kami magbiro ni Rika. Walang, Jealous yung ano mo yan. hindi, naglalambing lang yan kasi mamaya magpapadrive na naman yan. Puntang pantalan. Oo. Uy. Bibili nga yung gamot sa kati-kati. Oh, bibili nga yung gamot yan. Oh. Pag bibili ng gamot, Kuya Vince, maglalambing na yan. Alam na. Yari na ang motor niyan. Alam mo naman pala eh. Oh. Huwag ka naman eh. Kaya mo, masaya siya. Masaya nga pag nakakatabi sa akin yan. Kahit mabaho ka. Mabaho ba? Hindi ako nagpabango eh. Kasi yun yung gusto niya eh. Yung malaligo. Yung natural. Natural perfume. Oo talaga. Natural ka. Baga. Ngayon mo, hindi na makapagsalita. Panitawa na lang. Kasi nga, kinikilig pagkatabi si Kuya Vince. Iba talaga yung charisma mo. Ang grabe din yung Ano? hangin. O ano daw? Bueno, tinatanong ako, ano daw? Ha? Baka may gusto ka sabihin. Ano daw? Wala akong may... Tingin siya sa akin. Kanya, ano? Sabay kindat ba? Nako ko yun. Rika, umayos ka Rika. Umayos ka! Nakatingin sa atin si tatay. Alam niyo ni tatay. Oh, di ba? Alam nga daw ni tatay. Umamin na yan siya kay tatay. Hindi niya lang maamin sa akin. tatay. Ay, tayo pala si tatay. Tanungin natin. Ha? Si tatay ang Kinikilig si tatay. Tanungin mo si tatay. Tay, di ba umamin tay? Ah, sikit nga. Mamaya bilang gusto tatay ng gin. Amin yan. Isang gin lang pala, katapat. Uy, lubos-lubosin mo na ka. Wala pa akong gawa. Baka may gusto ka sabihin. Tayo, pag may gin. Ay, naisimento. Eh, gagawin ako dun sa loob. Ay, dito lang pala. Baka may gusto ka. Ah, ako talaga?
Ikaw yung lumapit, tapos ako yung magsasabi. Maraming upuan dyan, ba't dito pa? Eh, gusto na lang talagang tumabit ko niya. Rika, umayos ka. Mainit pa yun. Nanonood pa lang ng Doraemon. Walang iya to. Hindi nanonood ng vlog. Cartoons yung pinapanood. Kaya yung mukha niya, parang si Poso na dito. Ano po yung tulungan niya, no? Ikaw, pinakuha ko yung sa semento. Ay, dyan na daw kayo matulog muna. Kasi may ano na, may bintana na. Kaya daw, meron na. Ito ay. Huwag yun lang sirain niyo. Mga kuya. Yung Ibahin. division. Rika. Di ba ka, pwede na sila matulog ka mamaya? Oo, pwede na yan. Wag daw muna kayong umuwi. Dito daw kayo matulog mamaya. Pwede na dyan, mga. Wala na, ako na naman pinagtripan. Alis na nga ako. Ako lang pa, ako ko yan. Doon na muna ako. Ang muna tuloy. Dapat kaya ako po. Pinagis na ito sa semento. At ito ay patuloy ang pagkabit ng bintana. Ay, ito nga. Gusto kong palitan ng bintana kung ganyan. Hindi, ang kaganda na. Ang ganda niya. Nandun yung ano, resibo din. Pinuha yung ano. O sige na, dapat masyado na kabalik. Tama na yun. Pwede man sa taksa na sukuan. Bukas. Sa ba, ano, kabanga. Hindi, pwede man. Ngayon mo buksan yung isa, bukas naman yung isa. Pwede naman pinto bukas tapos yung bintana. Sa ka area kaya, dalawa bukasan ka. Na, pwede sa taas sa bukas. Hati. Pero yan, Amo Hindi baga? dalawa tayo. Oo, sa da, araw ka di, dalawa bukasan. Nagugutom daw si Rika. Dalawa ganun. Nagugutom ka? Hindi may nagugutom yan. Hindi, kahit kailan, hindi ko narinig na humingi ng pagkain. Kasi kusa na yung kumakain. Ibang kinakain niya. Kinakain. Gusto nga niya kainin ako eh. Ayan, dalawang ano, bukasan. Dalawa. Dito Hindi pwede ako pwede isabay. Pwede sa taas lang dalawang ano. Ang dapat dyan, ibabaw lang yung bubuksan. Kaya sa ibabaw lang para di kita yun sa baba. Yung hangin sa taas lang. Dalawa. Kahit magabula-bulan kayo dyan mamaya kang. Ito oh, sa baba. Walang isturbo. Bali apat. Bali apat. Yung sa taas, yun lang buksan mo. Yung sa baba, pwede i-close. Mamaya, magabula-bulan sila dyan mamaya. Di na makita. Di pwede sila na magtago-tago. Oo. Wah, alam na. Hindi na mag-up din. Ano daw, di na mag-ulit. Maganda siya. Oy, magayo. Pag siwa sa loob, pag nakasarado, di na ibabayad. Parang palawat. Bernadette na Palawan ba ko ano no? Oo. Oy, shout out kay Bernadette. Naimiss na Kayo sa mabayad ka rin, saan? Kaya, di man. Bayad pa daw, gun. Mas mainot. Kaya, di sana ah. Sama daw. Wala po ng Taiwan kasi ito po siya mo babalik. Pag gabi na babantay naman yan. tayo. Tayo. Hindi ko mabot ng music dito. Dito, logo.
Yung ano ba? Kukulog sa wag sabi niya ito. Ang dagat ng 1 month. Relax. Oh, bakit gusto mapunta ka sa ibang lugar? Pinsan, mga pinsan ko, puro mga babae din. Pinsan ko. Magkakapatid, puro babae. Nandun yung time. Tagal na yung pinapunta ko. Ganda. So, shooting lang po. Wait lang po. Wait lang po. Shooting na natin mga artista. Could ask for more. Sipi ko siya mga Sa'yo lang po ba? Andito naman sa Kuya Vince. Dalaga man yung ano sila magkapatid? Guys, matibay siya tayo. Bibili yata nila yan. Ganyan na yun. Putol na. Pero, Hindi may asawa. bila pa kayo buon. Ako plastic. Salamin lang. Babae yan? Dali lang ako. Puro nga sila. Huwag na talaga yung ginis sa kagayan dati yung sila gusto na madaling pag ginala. Plastic na pala siya.
Dati yung ganito, pag yan mo, madaling isang ilabas. Kasi ano yan eh. Itutur mo nila lang na ganyan. Parang suko sa lang at doon na bakal itong frame na. Meron. Pero so, watay, dito ka na at plastic na bakal. Pero yung sa karin ka din. Oo. Hindi na basta-basta malalag. Amo na ka ng suko, delivery. Ay, may ano pala ako. Kayod mo. Oo. Timplahin mo. Hindi. Walang ano dyan ka. Walang gitmat. Sayang munggo. Saan tayo na? Bibili sana. Saan tayo nakabili na? Dyan sa hardware, kaso walang naman stock. Meron kayo silver. Bibili ko sana ngayon. Oh, nandito po. Marikas, dito tingin lang po. Balik na po mo sumangga. Sumangga tapos po. Ano? Hi, Gori! Gori! Busog na busog, Gori, ah. Nauna yan dyan, ah. Wala man yung vlog. Naka-play pa yan, kuya? Ha? Naka-play pa? Siguro. Wala. Bakit tinigba ko sa bago? May dali na ni, ano, Ayaw ko raw. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,